malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Kampanya ng mga mayoral candidates sa syudad ng San Fernando umarangkada na. Governor Delta nagdaos ng motorcade sa Lubao. Bailon magsasagawa ng proclamation rally sa Bacolod. Comelec Region 3 umaasa na magiging payapa ang pagsisimula ng kampanya sa local election. Ilang pagsasanay sa Balikatan Military Exercises 2022 gaganapin sa Central Luzon. Mayor Garbo hindi nakadalo sa plataforma 2022 Candidates Forum dahil umano sa back pain. At Kabalen Archer pambato ng Pilipinas sa SEA Games 2022 sa Vietnam. Magandang araw mga karehiyon, ako si Nicolette Henson Hizon. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. San Agustin. Nag-ikot naman sa Barangay Dolores si Kapitan Vilma Caluwag. Isang proclamation rally din ang inihanda ng kanyang kampo sa Kings Royal mamayang alas 6 ng gabi. Si Vice Mayor Jimmy Lazatin, sinuyo naman ang mga Fernandino sa Telebastagan sa isinagawang house-to-house campaign. Samantala, maaga ring nagdaos ang motorcade ang mag-ina na sina re-electionist Governor Dennis Pineda at re-electionist Vice Governor Lilia Pineda sa kanilang baluarte sa Lubao, Pampanga. Habang si dating Candaba Mayor Danilo Bailon magdaraos din ng proclamation rally sa Kings Royal, Bacolod kasama si Caluwag. Umaasa raw ang Commission on Elections o COMELEC Central Luzon na walang lugar sa rehiyon ang mapapabilang sa tinatawag na Area of Concern o Election Hotspot. May ilang bayan daw kasi noong 2019 midterm elections ang nakitaan ng bangayan ng mga magkakaibang kampo ng kandidato na ikinaalarma ng poll body. May exclusive report mula kay Paulo G. Santos. 45 days lamang ang kampanya para sa local election na magsisimula ngayong Biyernes, March 25, 2022. Pero bago pa man tumapak ang nasabing petsa, sandamakmak na ang mga tarpaulin sa kalsada at maging sa social media na nagpapakitang gilas ang mga kumakandidato sa iba't ibang lokal na posisyon sa Central Luzon. Ayon kay Comelec Region 3 Assistant Director Attorney Elmo Duque, umaasa silang magiging payapa ang 7 probinsya ng Central Luzon na kanilang babantayan. Kung pagbabasehan daw kasi ang kampanya noong 2019, may mga kandidato sa ilang bayan sa rehiyon ang naging mainit ang tinakbo ng kampanya. Medyo mainit-init ang kalagayan dahil yung mga interest ay mataas. Karamihan dito sa tinatawag natin na lugar ng mayroon tayong Bataan, Limay at Maribeles. Sa Zambales wala tayo. Sa Aurora wala din tayo, Nueva Ecija meron, yan ang marami. Tapos dito tayo sa Bulacan, meron din mga medyo pukpukan yung laban. Dito sa Pampanga mukhang wala. At yan sa may tinatawag natin na Tarlac, mukhang may dalawa tayong lugar na medyo titingnan kung ito ay mag-e-escalate o pakbakan ng mga kandidato. Sa Tarlac po, anong bayan yan, sir? Particularly, yung siguro Capas at saka Concepcion, kung ano man ang magiging kahinatnan nitong local campaign natin. Dahil ang Central Luzon ay nasa new normal setup o nasa category alert level 1 na, hindi na umano dadaan pa sa Regional Campaign Committee ang local candidates para magkaroon ng permit sa anumang ikakasang political activity. Doon sa COMELEC Resolution 10769, tinanggal na yung requirement na permit o yung pag-submit ng Annex A pag category level 1 and 2. Samantala, required pa rin ang mga local candidates na kumuha ng local permit sa mga local government unit, lalo na't kung magsasagawa ng malaking gathering. Ngunit sakali umanong mapolitika ang pag-issue ng permit, ang regulasyon dito. Dahil napupolitika, ito ay kasi pag nag-apply sila ng permit sa LGU,
yan ay pinopost yung kanilang application sa bulletin board in 3 conspicuous places of the mayor's office, outside of the mayor's office. And within 3 days, it is deemed approved. Mayroong 18,000 na local seats ang magbubuka sa halalan sa 2022 sa buong bansa. Mula sa uupo na legislative district hanggang sa miyembro ng Konseho ng Bayan ay pagbobotohan. Sa sabayang kampanya ng lokal at national, hiling ng mga botante, huwag lamang umano sanang maging personalan ang laban, kundi mailatag din ang plataporma ng mga nais pumwesto sa gobyerno. Ang ilan naman nagsabi, naway tuparin daw sana ng sinumang mananalo ang kanyang matatamis na pangako. Mas maganda, ilatag na lang yung mga plataforma nila. Wag yung puro basura lumalabas sa bunganga. Dapat ilatag kung ano yung magandang hadikain nila sa bayan. Dapat ganun lang. Sana yung totoong maipapakita nila sa amin kung paano yung kanilang magiging hakbang para makabangon tayo sa pandemya. Hirap na kasi ng buhay ngayon. Sure, kung tutupirin nila yon, gagawin nila. Nasa pagsasalita lang naman po nila yun eh. Dapat nasa gawa, hindi lang nasa salita, hindi lang ilalaban mo sa debate. Dapat gagawin mo talaga at may papakita mo sa bawat Pilipino yung tungkulin mo para sa Pilipinas. Paolo G. Santos, CLTV News. Pagbabalik ng CLTV Balitaan, ilang pagsasanay sa Balikatan Military Exercises 2022 gaganapin sa Central Luzon. At kauna-unahang solar-powered fertigation system sa Pampanga binuksan ng DA. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nauunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Handa na raw ang mga puwersa ng Estados Unidos at Pilipinas na lalahok sa Balikatan Military Exercises na magsisimula sa March 28. Ang ilan sa mga pagsasanay gaganapin sa Pampanga at Nueva Ecija. May detalye ng balitang yan si Felix Barrios. Nagsimula nang dumating sa Pilipinas ang nasa 5,000 miyembro ng US military para sa gaganaping balikatan exercise sa darating na March 28 hanggang April 8. Higit na 4,000 puwersa rin ng Armed Forces of the Philippines ang lalahok sa tinaguriang pinakamalaking military exercise sa pagitan ng dalawang nasyon. Kabilang sa mga isasagawang training ang maritime security, amphibious operations, live fire training, urban operations, aviation operations, counter-terrorism, humanitarian assistance at disaster relief. Ayon kay Major General Charlton Shangairlan, ang Balikatan Exercise Director ng Armed Forces of the Philippines, isa raw itong testamento at higit na magpapatibay sa magandang relasyon ng Amerika at Pilipinas pagdating sa usapang seguridad. Para kay US Marine Major General J. Bargeron, ang commander ng 3rd Marine Division,
Ang pagbabahagi ng taktika at kaalaman ay higit na magpapalawig sa kakayanan ng dalawang puwersa sakaling kailanganin nilang rumesponde sa anumang kaguluhan sa Indo-Pacific region. Idadaos naman dito sa Central Luzon ang ilang pagsasanay. Kabilang dito ang ilang live fire exercises sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, aviation operations sa Basa Air Base, Florida Blanca, at iba't ibang subject matter expert exchange sa Clark Air Base, Pampanga. Kasama rin sa balikatan exercise ang pagsasanay ng mga lider ng magkaparehong puwersa sa isang command post exercise kung saan sila ay hahasain sa pagpaplano, pamumuno at komunikasyon sa isa't isa. Magsasagawa rin ng humanitarian efforts at civic assistance projects ang magkasanib na puwersa. Kabilang na rito ang pag-aayos ng 4 na elementary school sa hilagang bahagi ng bansa, mga medical missions at ang palitan ng kaalaman tungkol sa emergency at disaster rescue. Ang Operation Balikatan para sa 2022 ay nataon din sa ika-75 anibersaryo ng kooperasyon sa pagitan ng Bansang Amerika at Pilipinas. Samantala, prioridad pa rin ang COVID-19 virus mitigation. Susunod umano ang mga tropang Amerikano sa mga panuntunan na inilathala ng Pilipinas, kasama na dito ang minimum safe physical distance at pagsusot ng face mask hanggang maaari sa kanilang mga operasyon. Matatandaan na mahigit 200 US serviceman at 400 miyembro ng Armed Forces of the Philippines lamang ang nakasali sa balikatan exercise noong 2021. Bunsod na rin ng COVID-19 pandemic. Na-cancel naman ang balikatan 2020 dahil din sa pandemya. Felix Barrios, CLTV News. Agriculture Secretary William Dar ang mga magsasaka sa Lubao, Pampanga para sa paggamit ng modernong farming technologies at farm diversification methods na makatutulong sa pagpapalago ng kanilang kita. Kasabay nito ang pagbubukas ng pinakaunang solar-powered fertigation system o SPFS sa lalawigan. Narito ang ulat. Binuksan ng Department of Agriculture ang pinakaunang solar-powered fertigation system o SPFS sa Pampanga. Ito ay matatagpuan sa Barangay Prado, Siongco sa bayan ng Lubao. Ang fertigation system ay ang hahalo ng fertilizer sa patubig. Inaasahan na magbibigay benepisyo ang proyekto sa mga miyembro ng Prado Siongco Rice and Corn Farmers Association. Pinuri ni Agriculture Secretary William Dar ang mga benepisyaro para sa paggamit ng modernong farming technologies at farm diversification methods na makakatulong sa pagpapalago ng kanilang kita. Pinasalamatan naman ng mga magsasaka ang DA para sa patuloy nitong pagbibigay tulong. Dahil dito, nakakaya umano nilang lagpasan ang iba't ibang hamon sa kanilang sektor. Dagdag nila, malaking tulong ang SPFS lalo na ngayong sunod-sunod ang pagtaas ng presyo ng gasolina. Nagkakahalaga ng higit 1 milyong piso ang proyekto at pinondohan sa ilalim ng rice program ng DA. May saklaw itong 8 ektarya na sumasakop sa rice, corn at vegetable farms ng asosasyon. Dinisenyo ang SPFS upang maging mas tiyak at maayos ang paghatid ng tubig at fertilizer ng mga kasalukuyang irrigation system sa mga pananim. Dahil solar-powered, mababawasan din ang greenhouse gas emission maging ang irrigation cost ng mga magsasaka. Layunin ng bagong sistema na itaas pa ang agricultural productivity sa pamamagitan ng pagpapalawak ng irrigated area sa mga sakahan sa probinsya. John William Chua, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, safety seal isasama sa requirements para sa pagkuha ng business permit. At ospital na nagkakahalagang 500 million pesos itatayo ng Pampanga Provincial Government sa Clark. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Isinasapinal na lamang daw ng mga concerned national agencies ang guidelines bago may patupad ang Safety Seal Certification bilang requirement sa pag-apply ng business permits. Ang naturang mandato ay batay raw sa inirekomenda ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases Technical Working Group on Data Analytic. Narito ang report. Idadagdag na sa rekisito na hihingin ng Local Government Unit o LGU ang Safety Seal certifications para sa business permit application at renewal. Ito ang kinumpirma ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año. Ayon sa kalihim, nais na raw ng gobyerno na i-institutionalize ang Safety Seal certification sa local licensing process. Isinasapinal na lamang daw ng mga concerned national agencies ang guidelines bago maipatupad ang certification bilang requirement sa pag-apply ng business permits. Paliwanag ng kalihim, dahil sa autonomy na ipinagkaloob sa mga lokalidad para sa taong 2022, magsisimula raw ang mga LGU dahil may kapasidad na silang mag-utos sa mga establishmento na maging Safety Seal certified bago aprobahan ng anumang business permit o kahit pa renewal ng business permit. Ang galaw na ito raw ay para sa ikabubuti ng lahat. Hinihikayat din ng kalihim ang mga LGU na gawin ang mga nararapat na pag-iingat at hakbang upang mapanatiling malusog at ligtas ang kanilang nasasakupan habang patuloy ang adjustment sa pamumuhay kasama ang virus. Sinabi ni Año na ang requirement para sa safety seals ay inirekomenda ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases Technical Working Group on Data Analytics at tinalakay na rin daw ito ng task force. Ang Safety Seal certification na sa ngayon ay voluntaryo ay patunay na ang establishmento ay compliant sa minimum public health standards na itinakda ng gobyerno. Dito ay integrated ang kanilang contact tracing sa staysafe.ph. May iba't ibang government authorities nang nag-issue ng Safety Seal depende sa nature ng negosyo o establishmento. Libre itong ibinibigay at may 6 months validity maliban sa mga in-issue sa tourism enterprise na valid naman sa loob ng 1 taon. John William Chua, CLTV News. Inanunsyo ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda ang plano ng Kapitolyo na magtayo ng ospital sa loob ng Clark Freeport Zone. 500 milyong piso umano ang pondong ilalaan para dito na layong pagserbisyuhan ang mga manggagawa at residente sa Clark at mga karatig na bayan. Narito ang report. Nakahanda na raw isagawa ang groundbreaking ng pinakabagong ospital sa loob ng Clark Freeport Zone sa susunod na buwan. Ito ang inanunsyo ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda sa Women's Month celebration kasama Department of Labor and Employment sa Clark ngayong March 24. Magpapagawa po ang Kapitolyo ng 500 milyon na ospital para sa loob ng CDC. Ayon kay Vice Governor Pineda, nagbigay ng 1 hektaryang lote ang pamunuan ng CDC para sa ipapatayong ospital ng provincial government na nagkakahalaga ng ₱200 milyong. Layon umano nito magbigay serbisyo sa mga empleyado at mamamayan sa Clark Freeport Zone, Mabalacat City at iba pa mga karatig bayan. Dagdag pa niya, magkakaroon din umano ng komisary sa nasabing lugar upang ang mga empleyado ay makapag-grocery na hindi nagbabayad ng tax. Gagawin din po natin na kayong mga workers lahat, magkakaroon po tayo ng komisary sa loob ng Clark para wala na kayong babayaran taxes pag nag-grocery kayo. Samantala, present din sa naturang Women's Month celebration sa Clark sina dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at ibang opisyales ng DOLE at Clark Development Corporation. Nagkaroon ng Zumba competition na sinalihan ng iba't ibang grupo at nagpaabot din ng cash assistance ang DOLE sa mga kababaihang empleyado. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Kabalan Archer pambato ng Pilipinas sa SEA Games 2022 sa Vietnam. At Mayor Garbo hindi nakadalo sa Plataforma 2022 Candidates Forum dahil umano sa back pain. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
ng CLTV Balitaan at sa iba pang mga naunang balita. Hindi raw naging madali ang pinagdaanan ng Kabalen Archer na isa sa mga magiging pambato ng bansa sa SEA Games na gaganapin sa Vietnam ngayong Mayo. Sa kabila nito, desidido raw siyang mag-uwi ng karangalan hindi lamang para sa Pampanga, kundi sa buong bansa. Ang champion sa local pride na kwento, ihahatid sa atin ni John William Chua. Dream come true para sa 17 years old Kapampangan archer na si Jervin Colin Garcia ang makasama sa Philippine Archery National Team. Nakatakda silang sumabak sa 31st Southeast Asian Games o SEA Games na gaganapin sa Vietnam sa darating na Mayo. Ang SEA Games ang pinakamalaking sporting event sa rehiyon. Kwento ng pinakabatang atleta sa koponan, hindi biro ang kanyang pinagdaanan bago makamit ang pangarap na mairepresenta ang Pilipinas sa isang international sport competition. Siyempre po na pong kailangan dyan ng time management po talaga. And kung sa schedule ko po, usually po nangyayari is nung bago po ako mapasok sa team, after school po, diretso po talaga ang training hanggang dinner na po yun. Tapos sa gabi lang po talaga ako nakakaaral. Tapos ngayon po na nakapasok na sa team, full day po talaga ang training. Tapos may mga modules na lang po na ginagawa sa gabi. Basketball daw ang kanyang unang sport. Sa katunayan, sumasali pa raw siya noon sa mga training camp. Pero tila sa archery raw talaga siya nakatadhana. Sa murang edad daw kasi ay hilig na niya ang mga archery bow toys. At nang malamang may archery range sa kanilang lugar, sinubukan niya raw ito sa paghihikayat na rin ng kanyang ina at doon na raw nagsimula ang lahat. Una siyang sumabak sa Central Luzon Regional Athletic Association hanggang sa magtuloy-tuloy na sa pagsali sa international competition. Nalaman po namin na may archery po dito within the area. Sabi po ng mom ko, pwede ko pong i-try. So, try lang po hanggang sa yun po, every weekend, tapos siguro twice a week po hanggang sa everyday na po talaga. Naging worth it naman po yung pag-switch kasi ito nga po, nakapasok sa national team. Pero ang ultimate goal ni Garcia, abot kamay na niya matapos makapasok sa Philippine Archery National Team. Tinry ko po siya and without much expectations rin po kasi yung mga nandun po parang yung nasa top po dun, former national team na rin po. And yung isa po halos pumapantay po yung score niya dun sa national team. So parang maliit lang po talaga yung space na pwede akong makapasok dun sa team. And then, pagdating po dun sa laban, bigla rin po ako na biglang tumaas yung mga score ko compared sa practice. Kaya, parang sabi ko talaga, chance ko na talaga to, kailangan pagbutihin na talaga. And, syempre, pinag-pray ko rin po talaga araw-araw na makapasok po talaga ako. Dumaan man sa maraming pagsubok kasama ng epekto ng pandemya, hindi raw siya sumuko sa suporta na rin ng kanyang mga magulang. At sa kanyang nalalapit na laban, ibibigay daw niya ang kanyang makakaya upang makapag-uwi ng medalya para sa Pilipinas. So we want to bring a medal po for the Philippines as much as possible. Kaya nagte-training po talaga kami ng todo-todo para makapasok po talaga. Actually, yung sinalihan po namin na competition last week, parang ano rin po siya, for experience rin po talaga sa mga international competitions and kasi yung mga nakalaban po namin doon, ilan po sa mga countries kasama rin po sa SEA Games. So parang na-experience mo na silang makalaban. So the next time, it's not a shock na makikita mo puro ganito pala yung tinitira tapos ikaw ganito lang. So parang gusto mong iangat yung level of play, yung level mo para makuha mo talaga yung mga medals na pwedeng kunin sa SEA Games. May mensahe ring nais ipabatid ang ating batang atleta para sa mga tulad niyang nangangarap na mairepresenta ang Pilipinas sa anumang larangan ng sport. Kailangan po natin talaga magdasal at have faith po talaga sa Lord na He will help you talaga in achieving your goals po. Kasi everyday po talaga ako nag-pray. Tapos tuwing may hardships po talaga, continue
just continue pursuing your dreams po talaga. Magsisimula ang SEA Games sa May 12 at tatagal hanggang May 23. 40 sports ang tampok sa SEA Games kung saan nasa 10,000 participants kasama ang organizers ang lalahok. Sa Hanoi naman ang tinalang main venue para sa 31st SEA Games. John William Chua, CLTV News. No-show sa ikinasang Candidates Forum ng CLTV kagabi si Mabalacat City re-electionist Mayor Chris Garbo matapos umanong dalhin sa ospital dahil na rin sa severe back pain. Nauna nang nagkumpirma ng kanyang pagdalo si Garbo sa plataforma 2022 Candidates Forum ng CLTV. Subalit 30 minuto bago magsimula ang programa ay nagpaabot ng mensahe ang kanyang kampo kaugnay sa sitwasyon umano ng alkalde. Hindi naman ikinatuwa ng kanyang mga kapwa-kandidato na sina dating Mayor Marino Boking Morales at Ben Pangilinan ang hindi niya pagdalo sa forum. Mas marami raw sanang natalakay at nasagot umano sana ni Garbo ang kanilang mga katanungan ukol sa iba't ibang issue sa Mabalacat City. Mapapanood ulit ang plataforma 2022 Candidates Forum mamayang alas 8 ng gabi dito lamang sa CLTV. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official at CLTV36 News. Kung nais naman balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa aming 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat po.